Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano mag-livestream sa Mobile Legends and basic tutorial. So ang requirements po natin is, syempre, laptop and then cellphone natin na gagamitin. Okay? So ang basic na kailangan natin ngayon is, syempre, ang internet. Bakit? Kasi magda-download tayo ng application. So dalawang application lang naman na gagamitin natin sa laptop and isang application sa ating cellphone or mobile phones. Okay? So let us start. So ang unang i-download natin na application ay ang tinatawag na OBS. OBS ito. So kung paano siya ma-download, so punta tayo sa google.com. Pupunta tayo sa google.com. Okay? And type tayo ng OBS Studio. Okay? So, ayan. And click lang natin yung download. Okay? So, makikita dito na meron dyan for Windows, for Apple, and for Linux. Okay? So, mismo yung OBS application ang re-recognize kung ano yung device po ninyo na gamit or ano yung laptop na gamit po ninyo. So, in my case, na-detect niya na Windows ang gamit ko, and then, yung magdadirect siya dun sa download installer ito. So, madidistinguish din siya kung ano yung version or architecture na computer ninyo. It's either 32-bit or 64-bit. So, na-determine niya itong sa taas, that is 64-bit. Yung sa baba is 32-bit. Okay? So, click lang po yung download. Okay? Click lang yung download. And, wag na nating hintayin yung pag-download niya kasi medyo matagal siya kasi 70 MB siya. Kung nakikita po ninyo dito is 70 MB. So, try natin na i-post na natin siya. Kasi meron na ako dito pinag-download na OBS Studio. Ang icon niya is ganito ang itsura. Ito. Okay? Ito. And then, yung third naman na application is, ang tawag nito is AP or AP Mirror or A-Power Mirror. Okay? Sa mga live streaming po sa ML or sa other games, ito din po yung ginagamit. So, madali lang, pupunta tayo sa google.com and then, pupunta tayo sa search button ng Google, tapos type natin yung AP Mirror. And then, click natin enter. And click lang po natin dito sa taas. And click po natin yung download. Okay? So, pag click po ng download, meron dyan nakalagay na AP Mirror. So, ang ano din niya, ang size niya is 80.4 MB. So, medyo matagal din siya. So, meron na akong ready pinag-download na po na application, ang OBS tapos AP Mirror. So, ang icon naman ng AP Mirror is ito. Ito. So, AP Mirror and OBS. So, ang pag-download po ng dalawang application niyan is madali lang. So, syempre, kailangan nyo lang sa pag-i-install ng application, hindi pwedeng hindi ang pag-install, kundi laging accept and continue lang until it finish. Okay? So, sana sa pag-download and install ng application ito is hindi kayo mahirapan. Okay? So, ang sunod naman, dun sa cellphone po ninyo, kailangan lang po na mag-install po kayo sa Google Play or sa App Store na, kung halimbawa Apple ang gagamitin po ninyo, na A-Power Mirror. Ang icon ng A-Power Mirror is ito yung itsura niya. Yung OBS naman, nung ma-install ko siya, ang itsura niya is ganito. OBS. Okay? So, ito naman yung OBS. So, ito yung OBS. So, try po na natin guys na i-open yung application na yun. Okay? So, mga advertisement. Yan na natin. Okay. So, and then, nung pagkatapos na po ninyo mag-download ng application sa cellphone po ninyo, so try naman natin na
i-open na yung mga application na yun. So, unahin na muna natin yung OBS. Ito, OBS. Ayan. So, hintayin lang natin siya kasi medyo mabigat ang application na yun. Ayan, yung OBS. So, disregard nyo lang po itong ads na ito. Kasi normal naman talaga yan. Kasi naka-add-on siya doon sa akin. Okay. O, ito na yung OBS Studio na tinatawag. 64-bit ang kanyang um, settings po or architecture. And, sunod naman yung AP mirror. Open natin siya. Okay. So, double-click na po natin yung application na AP Power Mirror. So, ayan. And then, ito yung makikita nyo. So, kailangan dito sa A Power Mirror na yan, dapat ang importante is yung Wi-Fi ng cellphone po ninyo and yung Wi-Fi ng laptop po ninyo is parehas yung pangalan ng router or pangalan ng network po ninyo. Na kung saan magkaparehas yung connectivity po ninyo. Hindi pwede na magkaiba. Okay? So, pwede naman sa USB connection, pwede naman po siya. Through your USB, papunta sa port ng laptop po ninyo. Pwede yun. Pero kung Wi-Fi, dapat same ang network na gagamitin. So, open ko na din sa cellphone ko po. Yung A Power Mirror. Okay, guys. So, na-open ko na siya. So, sa pag-open ko, ini-scan na niya yung itong connection dito sa laptop. Okay? So, pwede naman yung pag-connection ko dito sa laptop, pwedeng itong mismong QR code or try natin yung QR code. Okay? So, try natin yung QR code, guys. QR code. Try natin sa cellphone. O, ayan. Okay na. So, as you can see, meron feedback sa boses kasi tignan natin yung later na lang. Naririnig ng cellphone tapos laptop yung boses ko. Gets? Okay, so minimize lang natin siya. Okay, guys. So, next target natin, i-open yung application. Yan, guys. Yan. Lang, ha? Yan. Continue trial lang. Trial lang po tayo. Okay. So, try naman natin na ang gagamitin natin dito is, ayun na, nag-auto-connect na siya. Ituturo ko sana kung through Bluetooth yung pag-connect ng AP mirror. So, ayan. Pero pwede naman na makita or ma-connect siya through dun sa QR code. Okay, so open natin yung application na Mobile Legends. Ayan na. So, as you can see, ayan na si Monton. Panirayuan natin ng actually, kung bakit may ads, kasi maybe dun sa Facebook ko. Okay, so ayan na natin, guys. Okay. So, ayan. Kung nakikita nyo, naka-open na yung MO ko. Nagko-control na yan dun sa cellphone ko. Ayan. Control na. So, ang sorry to is, i-minimize lang natin to. Minimize lang natin siya. Okay, kasi pupunta tayo dito sa OBS. Dito natin isa-set up yung live streaming natin dito sa OBS Studio. Okay? So, ang unang natin gagawin is yung Windows Capture. Mag-a-add tayo dito sa display nito, dito sa area na ito, sa color black na yan. Dito na natin i-display yung application or yung game natin na Mobile Legends.
Okay, so click natin lang ito, add, and then yung Windows Capture. Ito. Yan. Tapos, click lang OK, and then AP power, ito sa AP power yung main. Okay, click natin siya and click natin OK. So as you can see, ito na yung ML. Yan, ito yung account ko, naka-master ko. And then ang sunod natin na i-click dapat fit siya. Fit dun sa display yung color black, yung boundary. Kasi yung boundary natin. Okay? So, click natin siya, tapos transform, ah, tapos fit to screen. Okay na? So, fit na siya sa screen. So, para naman makita yung gamer mismo o yung kasalita. Okay? So, i-add natin siya. So, kung paano, click lang ulit dito sa add, and then, click natin yung view capture device. Click natin siya, and click OK. Ayan. So, as you can see, meron na dyan, and click nyo OK. O, ako na yan mismo. Ayan. So, ito yung cellphone na gamit ko. Connected siya sa laptop. Okay? So, pwede siyang ipalit natin. So, kahit sa ang direksyon, so, last sa inyo. So, ako, option ko dito sa gilid lang. Okay? Gilid. Okay na. So, nasa ibabaw, at least, tandaan nyo lang, yung game po ninyo, ito yung game mismo, yung game natin, yung ML, nasa ilalim, syempre, hindi nag-overlap dito sa image natin, sa gamer. Okay? And then, yun na, tapos na kung paano tayo mag-set up na Windows Capture and then yung video capture. Paano naman tayo magla-live stream through YouTube or Facebook? So, madali lang. So, sunod na pupuntahan natin dito is yung settings. Dito sa settings na yan, click lang po natin. And then, yan. Itong stream, click po natin. Stream. And then, pupunta tayo kung YouTube or Facebook. Meron dyan Twitter, Restream, or etc. So, ang focus natin is yung Facebook and YouTube. So, unahin natin yung Facebook. And, para madali lang makuha yung stream key po ninyo, ito lang, get stream key. Okay? So, automatic, magde-direct yung tawag nito, yung mismong browser directly papunta sa stream key po ninyo sa Facebook. Kasi kokopyahin natin siya. Okay? Click lang po yun natin. Ito na. And then, click po natin yung live. So, ito na. Create live stream. Click po ninyo. Yung create live stream. Ito yun sa Facebook, guys. Facebook siya. So, hintayin lang natin, guys. Kung halimbawa sa Facebook yung live streaming natin. Ayan. Tapos, ayan, waiting for the video na. And, kailangan natin kopyahin yung stream key. Ito, stream key. Copy natin. Tapos, pupunta dito sa stream key na yan. Tapos, back natin kasi hindi siya yung tamang stream key. And, click natin na Control V. Yan. Bali, ito yung stream key sa Facebook.
Okay guys, so yun lang naman about sa Facebook. Paano naman sa YouTube? So madali lang guys. Click yung YouTube, tapos get screen key. So directly naman siya pupunta naman sa inyong YouTube para makapag-live stream naman kayo sa YouTube. Ayan. Sintay lang. Ayan, dito na. Loading na tayo sa YouTube natin, sa channel natin sa YouTube. Ayan. Ito na yung YouTube account ko. And then, pupunta tayo dito sa, kung nakikita nyo sa baba, ito mismo, stream key, ito mismo. Kung ipakita natin yan, makikita yan syempre. So, ito yung stream key na yan, just copy. Guys, copy lang. And, pupunta dun sa OBS. Ayan. So, palitan natin yung stream key ng Facebook to YouTube. So, ito na yung stream key ng YouTube. Okay na. Kung sa YouTube tayo mag-stream, okay na. Click lang dito sa baba yung apply and okay. Apply and okay. Ayan. So, kung okay na, kung napili na natin yung kung saan tayo magla-live stream, it's either Facebook or YouTube. So, I suggest, bago kayo mag-start in your game, kailangan na i-click po ninyo yung start recording. Click natin siya. And start streaming. So, automatic siya, nag-stream na sa Facebook or YouTube. Depende sa pinili yung social media. And, click na yung game. Kung magra-rank na po kayo. Ayan na. So, ayan na guys. Kung magra-rank na. Kung magra-rank na, click lang po yung rank. And then, mag-play na po kayo guys. So, yun lang po about sa streaming in Mobile Legends. Sana itong tutorial ko with regards sa basic tutorial how to live stream in your Mobile Legends, sana makatulong po nito. Kung mayroon pong katanungan, just comment po kung mayroon po kayong suggestion with regards sa aking video or comments po, pwede kayong mag-comments. So, okay guys. So, pwede rin kayong mag-subscribe sa aking channel. Thank you so much guys. God bless po and ingat po tayong lahat. Bye!